Mapagpalang araw po sa inyo, Sir Seth. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Van Dam, o mas kilala sa palayaw na Van. Isa ako sa masugid at matagal mo ng tagapakinig. Kaya naman naisip kong panahon na rin para ibahagi ko ang kwento na hango sa tunay at sarili kong karanasan nung kabataan ko pa lang. Isa itong bahagi ng buhay ko na hanggang ngayon ay parang anino pa rin nakadikit sa aking likuran. Edad 18 pa lamang ako at nakatira sa isang liblib na burol sa lugar ng Kabisayaan nang mangyari ito. Kasama ko noon ang abuelo kong si Lolo Francisco, o mas kilala sa tawag na Isko, na mga kabaryo namin at kalapit lugar. Isa po siyang manggagamot at kilala ng mga tao bilang tagapagtaboy ng masamang espiritu o nilalang na hindi basta-basta nakikita at naiintindihan ng mga normal na tao. Simula pagkabata ay si Lolo Isko na ang kasama ko. Siya na yung kinakalakihan kong tumayong ama't ina sa akin. Ayon sa kanya, pumanaw umano ang aking ina sa sakit nung ako'y sanggol pa lamang. Si Itay naman, hindi na muling bumalik nang umalis ito at sabi ni Lolo, taga ibang lugar daw at baka naghanap na ng bagong buhay. Dahil kay Lolo Isko, lumaki akong sanay sa amoy ng langis at iba't ibang dahon. Kapag may taong may karamdaman na nagtutungo sa bahay namin, kahit na anong oras pa man ito kumatok sa pinto, dali-dali itong pinagbubuksan at ginagamot ni Lolo nang walang pag-aalinlangan. Aniya, wala umanong pinipiling oras o lugar ang pagiging manggagamot niya. Hanggat kaya niyang tumulong ay tutulong siya ng walang hinahangad na kapalit. Ako na ngang naging alalay ni Lolo sa tuwing may ginagamot siya noon. Taga-abot ng tubig, taga-kiskis ng dahon o tagalaga ng mga ugat na pinapainom niya sa mga taong lumalapit sa kanya. Isang ating gabi noon, nasa edad 13 pa lamang ako. Habang inaayos ko ang matutulugan naming maglolo, bigla na lang may sunod-sunod na kumalabog sa pintuan namin. Halos magiba ang kahoy sa lakas nun. Isko! Isko! Tulungan mo kami! Sigaw ng boses sa labas na agaran kong nabosesan. Si Mang Rado. Agad akong napatingin kay Lolo at inaabangan kung ano ang magiging tugon niya. Pero walang tanong-tanong itong tumayo sa kinauupuang bangko at pinuksan ang pintuan. Pagkabukas pa lamang ay bumungad agad si Mang Rado na pawis na pawis. May dugo sa braso. Sa bisig niya, kita ko ang dalagitang halos mawala na ng malay. Kaisko, tulong! Yung anak ko, na biktima ng aswang! Humahangos at puno ng pag-aalalang wika ni Mang Rado. Mabilis ang naging pagkilos ni Lolo at inilatag niya ang banig sa papag kung saan madalas niyang pinapapwesto ang mga taong ginagamot. Ihiga mo sa papag! Van, sindihan mo ang lampara. Yung may langis ng niyog. Magmadali ka. Agad akong kumilos. Kahit nanginginig na ang kamay ko sa pagkataranta. Habang sinisindihan ng lampara ay napansin ko ang malalaking sugat sa katawan ng babae na animoy kagat ng isang mabangis na hayop at kalmot ng matutulis na kuko. Mabilis kong iniharap ang lampara sa papag habang si Lolo Isko naman ay agad kumuha ng isang dahon at bote ng langis mula sa kanyang baul. Sa bawat galaw niya ay ramdam ko ang bigat ng hangin na parang may kasabay na mabigat na presensya at hindi kaaya-aya sa paligid. Van, apo, isara mo lahat ng bintana. Huwag kang lalabas kahit anuman ang marinig mo. Utos ni Lolo sa mariin at walang sandaling pag-aalinlangan. Agad akong tumalimas sa inutos niya. Habang taranta kong sinasarang bintana, tinig ko ang mahinang ungol ng dalagitang Selina na anak ni Mang Rado. Putlang-putla ang labi nito. Nangingitim ang paligid ng sugat sa kanyang tiyan.
Kakaisko, maililigtas mo pa ba siya? May pag-asa pa pero kailangan nating magmadali, sagot ni Lolo habang dinidikdik ang mga dahon na tinahalo sa langis. Ipinahid niya ang pinaghalong langis sa palad at dahan-dahang itinapal sa sugat ni Lina. Agad itong kumislot at halos mapunit ang banig sa lakas ng pagkakakapit nito. Rinig ko ang malakas na pagdaing ng dalagita dahil sa sakit ng sugat niya. Maging ako man ay napapapikit din sa nakikita ko noon. Nagsimulang mag-usal ng dasal si Lolo Isko. Pausman ang boses pero may lakas at lalim yon. Ang mga salita niya ay parang mga lumang wikang hindi ko maintindihan. Sa bawat bigkas niya ng kataga ay tila lumalakas ang ihip ng hangin sa labas. Makaraan lamang ang ilang sandali. Mula sa kabila ng dingding sa labas nun, narinig namin ang kaluskos na sa unay mahina lang. Pero palakas ito ng palakas. Kasunod noon ay ang mabibilis na yabag sa bubungan. Ano yun? Bulalas na tanong ni Mang Rado. Malamang nasundan kayo ng nilalang na bumiktima dito sa anak mo, sagot ni Lolo habang patuloy sa paglalapat ng gamot sa dalagita. Napatingin kami ni Mang Rado sa kisame ng mas lumakas pa ang kaluskos doon na parabang desidido talaga ang nilalang na makapasok sa loob ng bahay. Ramdam ko ang malamig na pawis na dumaloy sa batok ko dahil sa takot at kaba. Kaisko, bulong ni Mang Rado. Alam ko, huwag ka maingay dyan, sagot ni Lolo sabay tayo. Kinuha niyang pamalo na gawa sa itim na kahoy, saka inilapit sa apoy ng lampara. Apo, huwag kang lalapit sa pintuan ha, wika ni Lolo. Bago pa man siya makalapit, biglang bumuka ang isang bahagi ng bubong namin sa may pintuan. Bumagsak ang isang nilalang na parang kawangis ng tao pero may pakpak ng paniki. Napakaitim ng balat nito. Nanlilimahid na animoy naligo sa napakabahong langis. Sa takot at pagkabigla ay napasigaw si Mang Rado at mabilis na tinakpan ng anak niya. Si Lolo ay agad na inundayan ng palo ang nilalang. At sa maniwala man kayo o sa hindi, nagliyab ang dulo ng pamalo ng tamaan nito at humiyaw ang nilalang na yon. Sumambulat ang amoy ng nasusunog na karne sa paligid habang umuungol ang aswang na animoy baboy na kinakatay. Apo, ilawan pa! Iangat mo ang lampara! Ginawa ko ang sinabi niya kahit nanginginig ang kamay ko sa takot. Nang tumama ang liwanag sa mukha ng nilalang, ay kita kong puno ito ng dugo at matatalas sa mga ngipin niya. Hindi ko alam kung lalaki o babae ba ito pero kulay puti ang mga mata niya na parang walang kaluluwa. Hindi ito gaya ng iba na sinasabi nilang pula ang mga mata nun. Mas nakakatakot ang pagkaputi nito na parang nanlalamon ng kaluluwa. Habang naghuhumiyaw sa sakit ng nilalang ay hinagisan pa ito ni Lolo ng asin saka sinabuyan ng langis na may abo. Nagkamali ka ng kinanting tao, demonyo ka! Imbis na umatras ang nilalang, sumugod ito. Mabilis itong kumilos at tumama sa dibdib ni Lolo. Bumagsak silang pareho sa sahig, pero bago pa man tuluyang maagaw ang dalagita, natamaan ito ni Lolo ng pamalo sa may tagiliran nun. Laking pagtataka ko talaga ng mga sandaling ito dahil sa kabila ng walang tulis ang pamalong yun ni Lolo. Wala itong kahirap-hirap na tumagos sa balat ng nilalang. Daig pa nito yung itak. Umalingaw-ngaw ang nakakabinging sigaw ng nilalang at nagmadali itong umatras. Pagkalabas ng bahay ay kitang-kita ng dalawang mga mata ko kung paano nagliyab ang balat nito at unti-unting naging abo na bumagsak sa lupa noon.
Sandaling katahimikan ang namutawi sa paligid matapos matupok ang nilalang na ito. Nabasag lamang ang katahimikan niyong nang magsalita si Mang Rado at kasabay nito ang mahinang pag-ungol ng anak niya dahil sa sakit na nararamdaman. Kumakabog pa rin ang dibdib ko habang hawak ang lamparang napalapit sa mag-ama. Si Lolo Isko ay pilit na tumatayo at bagyang lumapit doon sa dalagitang si Lina na ngayon nanginginig at paulit-ulit na binubulong ang pangalan ng kanyang ama. "Lina, anak, nandito lang si tatay," wika ni Mang Rado habang pinupunasan ng pawis ang anak niya. "Apo, dalhin mo sa akin ang bote ng itim na langis, yung nasa pinakailalim ng baul." Mabilis kong binuksan ang kahon at kinuha ang mabigat na botelyang may kakaibang amoy. Mapait ito't parang pinaghalong dagta ng kahoy at tugo. Kinuha ito ni Lolo at dahan lang itinapon sa paligid ng papag. Pagkatapos ay kinuha niyang isa pang buslo ng abo. Sabay sabog nito sa hangin habang nagdarasal ng malalim at mariin. Maya-maya'y nakita kong unti-unting nagbago ang kulay ng balat ni Lina. Ang dating maitim at naninigas na paligid, naging mapulat, naging normal na sugat na ito. Inumpisa na itong tahiin ni Lolo para magsara at hindi na bumuka pa. "Kaisko, maraming salamat ha. Kala ko talaga'y kukunin na talaga ng demonyo yung anak ko. Hindi pa siya ligtas sa lahat. Ngayong gabi lang. Bantayan mo siya sa loob ng 7 gabi. Huwag niyong hayaang mabuksan ang pinto o may makapasok na hindi mo kilala. Ang dugo ng nilalang na yun ay malakas. Baka magpadala pa siya ng iba. Utang ko ang buhay ng anak ko sa inyo, Kaisko." "Walang utang sa ganitong laban, Rado. Hanggat may mga masasamang nilalang dito sa mundong ginagalawan natin, marami pang mga inosente ang pwedeng maging biktima. Kaya wag mong isiping utang mo sa akin ang buhay ng anak mo." Nang tingnan ko si Lina ay tahimik na ito at payapa nang nagpapahinga. Kita ko na din mula sa malamlam na sinag ng lampara ang banayad na payapa sa mukha niya. Si Lolo ay naupo sa bangko habang hawak-hawak pa rin ang pamalo na sa mga sandaling yon. Nililinisan niya. "Alam mo, Apo, matuto kang tumingin sa paligid. Ang mga masasamang nilalang ay hindi laging nasa labas ng pintuan. Minsan nasa tabi mo lang, tahimik at naghihintay ng pagkakataon." Makahulugang sinabi niya habang tinitingnan ako. Sunod-sunod na napalunok ako ng laway at napaupo sa sulok matapos magsalita ni Lolo. Nang muli itong magsalita, tahimik lamang ako at pinapakinggan ang mga sinasabi niya. Simula ng araw na yon, ganun na ang buhay naming maglolo araw-araw. Kapag walang nagpapagamot ay nagtatanim kami ng mga gulay at halamang gamot sa paligid ng bakuran na siyang pinagkakabuhayan namin. Pagdating ko sa edad na 19, ako na mismong tumutulong sa mga pasyente ni Lolo Isko. Alam ko na kung aling dahon ng pampababa ng lagnat, alin ang panlaban sa kulam, at kung kailan dapat basahin ang mga dasal ng panaboy sa masamang espiritu. Nasanay na ako sa ganitong mundo. Isang mundong tahimik pero puno ng hiwaga at kababalagan. Ang buong akala ko nga noon sa ganoon na lamang palagi tatakbo ang buhay ko. Tinanggap ko nang ako ang sasalo sa pagiging albularyo ng abuelo ko pero nagbago ang lahat ng yon. Isang dapit hapon. Habang nakaupo ako sa harap ng bahay, bitbit ang pinatuyong dahon ng lagunding pinapahimay sa akin ni Lolo. Kita kong papalubog na sa likod ng kabilang bundok ang araw sa kalangitan at ang langit ay nagiging kulay kahilat-lila na. Ramdam ko na rin ang hangin na may dalang lamig na dumidikit sa balat. Palatandaan lamang na malapit ng magdilim. Habang naghihimay nga ako ng mga dahon, saglit akong napatigil sa ginagawa ng matanaw ko sa hindi kalayuan. Babaeng nakatayo. Nasa pagitan nito ng mga punong kahoy at parabang
may pinupulot na kung ano. Malayo man pero malinaw sa akin ang anyo niya. Nakasuot siya ng mahabang bestida at sinasabayan ng pagduyan ng laylayan nitong buhok niyang lagpas bewang. Kahit na hindi ko gaanong nakikita ang mukha nito, malakas ang kutob ko maganda siya. Matagal ko siyang pinagmasdan mula sa kinauupuan ko. Natitiyak ko kasing sa layo ng pagitan naming dalawa ay hindi niya mararamdaman ang titig ko noon. Hindi ko alam kung bakit pero ng mga sandaling ito ay parang nahigop ako ng presensya niya. Lo, sino po yung babae doon? Tawag at tanong ko sa abuelo ko. Ilang sandali pa ay sumilip si Lolo mula sa loob. Natigilan ito saglit sa muling nagsindi ng insensong hawak niya. Hayaan mo yun na po. Mas maigi pang tapusin mo na yung ginagawa mo diyan at huwag nang kung sino-sino yung tinitingnan mo. Hindi ko pinakinggan ang sinabi ni Lolo. Bagkos ay tinanong ko siya kung ano ang ginagawa ng babae at bakit alanganing oras na ay nasa labas pa ito ng bahay. Sa seryosong boses ay nagwika ang abuelo kong wag na akong makulit pa. Itigil ko ng pagtatanong sa kanya at baka samain pa ako sa kanya noon. Hindi na ako nagsalita pa. Alam kong wala akong makukuhang matinong sagot mula sa kanya. Kapag gano'n ang takbo ng pananalita nito. Alam na alam ko ng radar niya eh. Pero simula noon, tuwing dapit hapon ay lagi kong hinahanap ang babae. Inaabangan ko siya at parating umaasa na sana'y makita ko ito ulit. Kahit sa malayo lang. Hindi naman ako nabibigo dahil minsan nakikita ko sa hindi kalayuan na nakaupo ito sa ilalim ng puno na parang namamahinga. Minsan na may naglalakad sa may sapa habang papalubog ang araw na sa pakiwari ko eh. Nangunguha ito ng suso na may uulam. Hindi ko alam kung bakit pero sa tuwing nasisilayan ko ang babaeng ito, natatagpuan ko na lamang ang sarili kong nakangiti at para bang nagiging buot masaya ang araw ko. Magkaganon pa man, ni minsan ay hindi sumagi sa isipan kong lapitan ito o makipagkilala man lang. Nakontento na akong lagi lang nakatanaw mula sa palayo at pinagmamasdan ng kagandahang taglay niya. Hanggang sa isang araw, tila ang tadhana na talagang gumawa ng paraan para mag-cruise ang landas naming dalawa. Araw ng Sabado ito nang utusan ako ni Lolo na magtungo sa palengke. Pinapabili niya ako ng dinaing na isda tilang tuyong dahon na mabibili ko lang sa kakilala niyang manggagamot din na may pwesto sa palengke noon. Habang patungo ako sa tindahan ng kakilala ni Lolo, hindi ko na malayang nalaglag ang ilang barya mula sa kamay ko. Gumulong ang mga ito sa alikabok, kaya naman agad kong sinundan ng tingin bago pa mawala. Dahil nakatutok ako sa lupa ay hindi ko napansin ang taong paparating sa harap ko. Nagkasalpukan kami at muntik nang matumba ang nakabangga ko noon. Kaya dali-dali ko siyang hinawakan sa braso para saluhin. Sa kasamang palad, nawalan din ako ng balanse at pareho kaming bumagsak sa lupa. Mabuti na lamang at agad ko siyang nayakap. Dahilan para ako ang tumiyaya sa kalsada habang siya naman niligtas sa ibabaw ko noon. Nagkaroon ng sandaling katahimikan. Ramdam ko ang bilis ng tibok ng puso ko na para bang sinasabayan ng ingay ng palengke sa hindi kalayuan. Hindi ko agad nakita ang itsura ng nakabangga ko pero sigurado akong babae ito. Base pa lang sa haba ng buhok niya. Agaran naman itong tumayo ng walang sali-salita. Pinagpag ang alikabok sa damit bago yumuko para pulutin ng mga baryang nalaglag. Nilingon ko ito pero natatakpan ng mahaba niyang buhok ang mukha niya. Kaya naman bumangon na rin ako't yumuko para pulutin ang isa pang barya na gumulong sa gilid. Pero bago ko pa man ito maabot ay may kamay ng dumampot at marang iniabot sa akin yon. Makinis, maputi, kahit na may iilang bakas ng hirap o peglat. Salamat, pasensya na't. Tumigil ako noon habang inaabot ang baryang hawak niya. Hindi ko na natapos pang sasabihin ko nang mapatingin na ako sa kung sino ang nakabangga ko. Natigilan ako
At para bang bigla na lamang huminto ang mundo sa pagitan namin. Paano ba namang hindi? Siya lang naman ang babaeng ilang araw ko nang napapansin sa may sapa tuwing dapit hapon. Aaminin kong natigalgal talaga ako sa kagandahan niya. Maputi at may mga matang tila nangungusap. At gaya ng lagi kong nakikita ay kumikintab sa itim ang mahaba tuwid niyang buhok nun. Ngumiti ito ng tipid pero sapat para hindi ko makalimutan ang ngiting yon. Wala siyang sinabi pero ramdam kong kilala niya ako sa paraan pa lamang ng pagkakatingin niya. Parang may bigat ito at sa loob ng ilang segundo. Pakiramdam ko'y tinitimbang niya kung karapat dapat ba akong kausapin. Teka, pabulong kong sabi ng tumalikod na ito't akmang maglalakad na papalayo. Hinawakan ko agad ang balikat niya nang hindi ko namamalayan. Mabilis naman siyang napalingon at sa sandaling nagtagpo ang paningin naming dalawa. Parang tumigil ang lahat ng ingay sa paligid. Anong pangalan mo? Tanong ko. Kinapalan ko na talaga mukha ko ng mga sandaling yon. Mahirap na at baka hindi na ulit ako makahanap pa ulit ng tiyempo na makausap ito. Tahimik lamang siyang tumingin sa kamay kong nakahawak sa balikat niya. Nakaagad ko rin itong binitawan. Ilang segundo pa bago ito sumagot. Pabulong lamang ang boses niya pero rinig na rinig ko nang banggitin niya ang pangalan niya. Helen. Doon ko lang napansin na malamig pala ang kamay kong ginamit na panghawak sa kanya. Yung lamig na halatang dulot ng kaba. Ako nga pala si Van. Pagpapakilala ko at pilit ko siyang nginitian. Tumango lamang ito ng dahan-dahan at wala nang ibang sinabi. Pero bago ito umalis, napatingin ito sa akin na para bang may gusto itong ipahiwatig. Yung klase ng tingin na mahirap maintindihan kung isa bang babala o paanyaya nun. Mag-iingat ka pag ganitong oras ha. Alam mo na, maraming masasamang kung ano yung naglipanan sa panahon natin ngayon. Sabi ko pa. Hindi ito sumagot. Bagkos ay ngumiti lamang ito saka naglakad palayo. Napatitig ako sa likod niya habang nilalamon siya ng mga tao at ingay ng palengke. Doon ko lang din napagtanto kung anong huling sinabi ko't napatingin ako sa kalangitan. Tirik na tirik pang araw kaya papanong nagsisimula ng gumapang ang lamig nun. Napapailing na lamang akong muling ibinalik ang tingin kung saan naglakad si Helen. Pero wala na ito at sa isip-isip ko pa'y baka nakalayo na. Napabuntong hininga na lamang ako saka nagpatuloy sa kung anong sadya ko sa palengke. Pag-uwi ko, nadatnan kong abala si Lolo sa pag-aayos ng mga tuyong ugat sa mesa. Pinilit kong kumilos na parang walang kakaiba pero sa isip ko, paulit-ulit pa rin lumilitaw ang mukha ni Helen nun. Ang mga ngiti niyang nagdudulot ng kakaibang kiliti o sikip sa dibdib ko. Para akong nababaliw na napapangiti na lang mag-isa. Ano't kay ganda yata ng ngiti mo ngayon, Apo ha? May nangyari ba sa palengke? Wala lo. Ano lang, may nakabangga lang po ako. Yung babaeng sinabi ko sa inyo nakaraan na nakita ko sa kabilang dako. Alam ko na po yung pangalan niya lo. Matapos kong sabihin yon, natigilan si Lolo Isko at dahan-dahan niyang inalis ang kamay sa mga ugat. Saka nagtatakang tumingin sa akin. Helen, baka mo? Oo, Lo. Helen po. Teka, bakit ganyan po yung itsura niyo, Lo? Hindi mo na ito kumibo. Kita ko ang paghugot niya ng malalim na hininga. Maya-maya'y tumingin ito ng diretsyo sa mga mata ko. Apo, kapag nakita mo ulit yung babaeng yon, umiwas ka ha. Huwag mong hayaang magkaroon kayo ng koneksyon na dalawa. Mariin niyang sabi na ikinapagtaka ko nun. Bakit pulo? May mga taong maganda sa paningin pero may tinatago yung malagim na sikreto. Hindi mo alam kung anong nilalang ang nakabalot sa kanila. Ngayon pa lang binabalaan na kitang huwag makipaglapit sa babaeng yun. Para na rin sa kaligtasan mo.
Hindi ako nakasagot kaagad sa mga sinabi ni Lolo. Dahil sa isipan ko ay bumalik ulit ang ngiti ni Ellen na hindi ko lubos maipaliwanag kung bakit. Akit na akit ako sa ngiti niyang yon. Simula ng araw na yon ay hindi na nawala sa isip ko ang mukha niya. Ultimong maglalakad ako papunta sa palengke o sa gubat para manguha ng ibang halamang panggamot. Palagi kong iniisip kung muli bang magtatakbo ang landas naming dalawa. Parang may kung anong puwersang nagtutulak sa akin na hanapin siya kahit pa sinabi na ni Lolo Is kung umiwas ako sa kanya. Pero kung minsan, hindi talaga nakikinig ang puso sa babala, di ba? Isang hapon, habang abala ako sa paghayat ng pinatuyong ugat, napansin kong tila may aninong dumaan sa gilid ng bintana. Paglingon ko, wala naman akong nakitang tao. Naisip kong baka hangin lamang pero may kung anong kumislot sa dibdib ko nun. Para bang alam kong hindi basta anino lang. Kaya naman lumabas ako at tinanaw ang paanan ng burol kung nasaan banda ang sapa. Doon, nakita ko ulit siya. Nakasuot ito ng puting bistidat. Ang buhok niyang mahaba ay nilalaro ng hangin habang marahan siyang nakayukot tila may pinupulot sa lupa. Papalubog na ang araw ng mga oras na yun at ang sinag nitong nagmumula sa kanluran. Bumabalot sa kanya. Para siyang anghel, Sir Seth. Hindi ko na naman napigilan ang sariling mapangiti habang pinagmamasdan siya. Ilang sandali nga lang ay natagpuan ko ng sariling naglalakad papalapit sa kanya. Dala ko pang isang tapay ng tubig para may dahilan ako kung sakaling mapansin niya ako nun. Magandang hapon, sabi ko. Hindi agad lumingon ang dalaga. Naisip ko tuloy na hindi niya ako narinig. Kaya naman inulit ko pang sinabi ko ng mas malakas. Dahan-dahang tumingin sa akin ang dalaga. Muli ay nagririgudon na naman ang puso ko. Lalo na magtama ang paningin namin noon. Ang mga mata niyang minsang nakita ko noon sa palengke na tila nangungusap. Ngayon ay mas malalim na animoy may tinatagong kalungkutan. Pero sa kabila nun, nakakaakit pa rin ito. Maya-maya tumugon din ito ng pagbati. Pabulong, sabay ko ulit. Madalas ka rin pala dito. Maganda talaga dito kapag dapit hapon, no? Tahimik. Parang wala kang ibang maririnig kundi yung tubig tsaka ihip ng hangin, no? Medyo corny man ang sinabi po pero wala kasi akong ibang maisip para makausap ang dalaga nun. Sa isip-isip ko pa nga noon, bahala na. Matapos kong magsalita ay nakita kong tumango lamang ang dalaga ng dahan-dahan. Bilang tugon sa sinabi ko at hindi na ito nagsalita pa. Hindi ko alam kung ayaw niya ba akong kausap o baka sadyang ayaw niya lang talaga magsalita nun. Marami akong nakikitang halamang gamot dito. May tanglad sa dulo ng sapa. May ilang dahon ng buyo sa bandang itaas. Kung gusto mong matuto manggamot, pwede kitang turuan. Sabi ko, habang tumingkayad sa batong malapit sa kanya. Napatingin ito sa akin at sandaling kumurap na parang nagulat pa sa alok ko. Tinanong niya ako kung marunong ako nun. Oo naman, apo ako ni Lolo Isko. Alam mo ba yung albularyong tumulong sa maraming taga rito? Medyo pinipilit niya ako magmana sa kanya pero hindi ko alam kung may kamay nga ba ako para sa ganitong bagay. Sagot ko sabay turo sa sarili at napapakamot sa ulo ko. Tinapunan niya lang ako ng tingin at hindi na naman sumagot. Pagkatapos noon ay muli niyang ibinalik ang atensyon sa dumadaloy na tubig ng sapa. Napatikhim naman ako para maagaw ulit ang atensyon niya. Magandang tubig dito, no? Malamig. Malinis. Alam mo bang maraming isda dito? Wika ko. Naikinatigil naman niya. Maya-maya pa'y napatingin sa akin na parang may gustong sabihin. Pero pinipigilan ng sarili. Ilang saglit pa ay tumayo ito at nagpaalam na uuwi na. Baka pwede kitang ihatid? Tanong ko. Agad niyang ikinailing yon. Bago pa ako makapagsalita ulit ay tumalikod na siya at naglakad papasok sa kakahuyan.
Naiwan akong nakatingin lang, hawak pa rin ng tapayang wala namang laman. Napangiti na lamang ako sa isipin kahit hindi ko siya nakausap ng matagal at napapayag na ihatid. May kung anong saya pa rin ang namuo sa loob-loob ko noon. Kinabukasan ni maaga akong nagpunta sa gubat. Wala naman talaga akong kailangang hanapin doon pero may dala akong sako para manguha ng ligaw na halamang gamot. Kung may makita man ako. Maaga din kasing umalis si Lolo at may pupunta naman itong kaibigang manggagamot sa kabilang bayan. Gusto niya pa sana akong isama pero tumanggi na ako at mas gusto ko pang maglibot sa gubat. Habang nilalakbay ko ang makipot na daan may naaamoy akong kakaiba. Para bang may sumasabay na amoy ng sariwang dugo sa hangin. Pero hindi ko na lang pinansin sa pag-aakalang may patay lang na hayop sa paligid nun. Natural lang naman yun sa gubat pero ang hindi ko naisip na hindi normal ay nang makita ko ang dalagang si Helen sa gubat na yon. May kadiliman pang paligid noon at tahimik talaga. Naririnig ko pa ang mga ingay ng kuliglig at mangilan-ngilang huni ng ibon sa umaga. Habang naglalakad ay napatigil ako nang narinig ko ang nagmamadaling mga yapak ng tao noon. Agaran akong nagpalinga-linga sa paligid para harapin kung saan yun nagmumula. Sa hindi kalayuan sa pagitan ng mga puno, meron akong nakitang figura ng babae. Nagmamadali ito na aakalain mong may tinatakbuhan. Kagad ko namang namukaan ng dalaga, base pa lang sa tindig niya. Helen, ang ginagawa mo dito? Ang aga mo ah. Tawag at tanong ko sa kanya. Saka nagmamadaling nilapitan siya. Na makita niya ako ay bagya pa itong nagulat at napahinto sa pagtakbo. Tinawag niya ako. Nang makalapit ako't mabilis na iginawi sa likuran ng kamay niyang kanina lang ay may kung anong hawak nun. Ako nga, anong ginagawa mo dito? Hindi ba masyado pang maaga para sa babae na magtungo sa gubat? Hindi ka ba natatakot? Nang akmang lalapitan ko pa sana siya, muli na naman itong napaatras. Dahilan para mapatigil ako nun. Kita ko ang gulat at pagtataka sa mukha niya nang mapatingin ito sa sakong dala ko. Ano ito? Lagay ng mga halamang gamot na pinapakuha ni Lolo. Pagdadahilan ko. At itinaas pa ang hawak kong sako na may iilang laman ng halaman para hindi siya mag-isip ng iba. Hindi siya sumagot at nakatitig lamang sa akin habang dahan-dahang lumalapit. Hanggang sa halos magkatabi na kami. Ilang sandali pa'y bigla na lang itong nawalan ng malay. Mabuti na lang at maaga po siyang nasalo, kaya naman hindi ito bumagsak sa lupa. Ikinagulat ko talagang bigla ang pagbagsak ni Helen nun. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa una dahil wala naman akong inaasang makikita o tutulungan sa araw na ito. Sinapu ko ang katawan niya bago pa man tuluyang tumama sa lupa. Mainit ang balat niya na parang nilalagnat ng mataas. At kita ko ang mabilis niyang paghinga. Hoy, Helen! Gising-gising! Anong nangyayari sa'yo? Hani ko, habang bahagya ko siyang niyugyug sa balikat. Pero hindi siya sumasagot. Ang mukha niya ay nagsisimula ng pumutla. At kahit sa bahagyang liwanag na sumisilip mula sa itaas ng mga sanga, kitang-kita ko sa dalawang mata ko ang panghihina niya.